balita, itinanggi ni Ako Bicol Party List Representative Zaldico ang mga aligasyon kaugnay ng maanumalyang flood control projects. Naritong kumpirmado, siguradong balita mula sa Kamara, hati ni Radyo Patrol, Pamela Vasquez. Pam. Trisha, sa maikling pahayag, pinabulaanan ni Ako Bicol Party List Representative Zaldico ang mga paratang laban sa kanya sa Senate hearing kanina. Kasunod ito ng pagdawit sa kanila ni Sara at Curly Vizcaya sa mga kickback umano sa mga proyekto. Giit niya, wala ring batayan ng mga paratang at pawang hearsay o sabi-sabi lamang. Politically motivated din anya ito na layong linlangin ng publiko at ilihis ang usapin ng pananagutan. Maliwanag nito, sinesertipikahan ng 2025 General Appropriations Act ng dalawang kapulungan ng Kongreso at nilagdaan pa ng Pangulo. Na-veto rin ang ilang probisyon at inipit ang paglalabas ng pondo para sa mga proyekto. Hindi rin anya siya nagkomento sa naturang issue dahil ang validity ng 2025 General Appropriations Act ang subject ng kaso sa Korte Suprema at Ombudsman. At yan, ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol, Pamela Vasquez, DZMM.